Hello mga Yanyans! DCB TV, please don't forget to subscribe my YouTube channel. Ito nag-share button para update ko sa video na upload ko. Ngayon sa vlog natin ngayon i-share ko lang sa inyo yung ulam ko ngayong gabi. Yung sardinas na may itlog with matching sili. Sa hindi pa nakakaalam, o kung may nakakaalam na, para ito sa hindi pa nila alam na may with matching sili na ulam ko ngayong gabi. Gawin yan, just keep on watching. Yan, ito pala yung bawang saka sili nilagay ko. Ito yung ulam ko ngayon. Share ko lang sa inyo mga yan kung gusto nyo gayahin ito para may idea kayo. Sardinas to, saka meron na rin itong asin. Ngayon yan, ito lang yung sardinas. Gawin yan, iyan ako na, ilagay ko na. Okay. Ayan na. Ngayon, paano lang natin to? Ulam ko ngayon, may sili na siya. Kung gusto yung walang walang sibuyas, kaya abusin ko lang sibuyas kasi ang dito kalamansi lang. Tsaka may sili dito, kaya nilagyan ko ng sili. Ayun lang. Kaya, ayun mga Indians, lakas natin apoy ng konti. Yan, para madaling maluto. Kami yan, just keep on watching mga Indians. Ayun na mga Indians, luto na to. Sarap na amoy, mabang. With match na sili, itlog, saka sardinas. Patay ko na yung mga Indians, yung kasi luto na to. Yan mga Indians, kainan na po. Kainan po tayo mga Indians. Tikpan natin yung with matching sili na matching sili na sardinas na may itlog. Yung mga Indians, tikpan natin. The best, masarap. Medyo anghang, tsaka malasa ang itlog tsaka sardinas. Tsaka narasap mo yung sarap ng sili. Ayan, salamat sa panood. Sana sa mabuting kalagayan. God bless you everyone. More power. And bye-bye!